Madalas na aksidente sa isang tulay sa Alaminos City, Pangasinan, may kaugnayan nga ba sa mga umano'y ligaw na kaluluwa na bigla na lang nagpapakita sa mga motorista? Tunghayan sa GMA Regional TV presents. Madalas daw ang naitatalang aksidente sa Embarcadero Bridge sa Alaminos City, Pangasinan. Paniniwala ng mga residente dahil daw ito sa mga ligaw na kaluluwa na bigla na lamang nagpapakita sa mga motorista. Sabi nila yung mga white ladies, yun nga madam, sinasabi nila. Palagi ko lang madam, meron sa tulay, yung kumukuha sa tulay, gano'n. Ayon kay Mang Aldong, nangyayari raw ang aksidente kapag pinagtitripang kalampagin ng mga dumadaan ang barrier sa tulay. Pinaniniwalaang ang mga namayapa rin umano sa tulay ang naririnig, nararamdaman at nagpapakita sa lugar. Sabi po nila nung ginagawa po yung tulay, kaya laging gumuguho yung lupa na nilalagay nila is mayroon daw nagbabantay, kaya may mga kung ano-anong nilagay daw nila diyan na para maipatayo yung tulay na yan para hindi na gumuho. Gumawa pa sila ng albularyo para bendisyonan yung tulay na yan, kausapin yung nagbabantay para maayos na yung tulay. Pero kung ang mga pulis ang tatanungin, mga haka-haka lang ito ng mga residente base sa kanilang mga investigasyon. Ang nakikita ko ma'am, yung daan kasi halos wala siya talagang shoulder. Malit lang yun, parang 1 meter lang ata side by side kasi hindi pa nga masyado na rip-crap yung gilid niya. Kaya possible siguro naman paluluwangin din nila. Karamihan din sa naaksidente, mabilis ang patakbo at nakainom. May kakaiba rin umanong nararamdaman ang mga nakatira malapit sa sementeryo ng Lingayen. Sumisilong daw kasi sa kanilang tahanan tuwing umuulan ang mga umano'y galang kaluluwa. Ano na lang, bigla pong hahangin, tapos yung mga balahibo po namin tatayo, tapos may naririnig po kaming fan. Opo, mga yapak, yung mga kaluluwa po na sa sementeryo na gala. Hindi raw nakaligtas sa kababalaghan maging ang caretaker ng sementeryo na si Aling Sonia. Lumipat daw kasi bigla ng lokasyon ang imahe ng Berheng Maria nang minsan siya'y naglilinis sa chapel. Minsan nagpaparamdam po sila. Nagdarasal na po pinagdarasal na po ang lahat ng kaluluwa para po matahimik sila. Mabigat daw ang imahe ng Berhen at imposibleng mailipat ng isang iglap lamang. Libo-libong yumaong mahal sa buhay na ang inilibing dito sa Roman Catholic Cemetery. Paniniwala ng karamihan, sila rin umano ang mga gumagalang kaluluwa. Pero isa lamang daw ang ibig sabihin nito na dapat sila'y bisitahin at maalala man lamang. Kaluluwang hindi matahimik. Ito yung usually mga kaluluwa na hindi pa nakakarating sa langit. They are not in hell, but they are destined for heaven. Pero wala pa sila sa langit. They are, tinatawag natin state of purgatory. Hihintay lang ng panahon, paglilinis ng kasalanan. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, ito ang aking special report.